Hi guys! Welcome to Rosa's Kitchen! Ang lulutuin ko ngayon is Chinese food or Hunan Chicken. Kailangan natin ingredients ay 1 cup or 2 cups ng baby corn, 1 bell pepper, boneless chicken. Slice lang po natin siya ng maninipis at maliliit. Ayan po guys, ganyan lang po siya kanipis. And next ay broccoli. Isa sa mga healthy vegetable ay ang broccoli. Ayan po. Pagkatapos ni slice, binabad ko muna yung chicken ng salt and pepper. Ayan, ready na po yung mga ingredients natin. Kailangan din po natin ng corn flour or cornstarch para dyan natin i-coat yung mga chicken na ni-slice ko siya ng maliliit. Pagkatapos po natin i-coat, dito ko siya hanggang sa mag-brown at saka crispy. Ayan po guys, nilagay ko lang siya sa isang plastic para ma-shake natin lahat ng chicken. And of course, kailangan po natin ng sauce. Sa sauce po, kailangan po natin ng chili paste. Ayan, gumamit po ako ng sambal oily para mas masarap yung lasa ng chili. One tablespoon lang po ng chili paste at saka 2 tablespoon ng oyster sauce. 3 tablespoon ng honey. 1/4 cup ng soy sauce, tsaka 1/4 cup ng rice vinegar. Ayan po, i-mix lang po natin lahat hanggang sa mag-combine lahat ng sauce ingredients natin. Itinabi ko muna siya habang hindi pa tapos yung chicken. Kailangan din po natin ng kawali para doon sa corn. Prituin lang po natin siya or igisa hanggang sa mag-brown yung color. Ayan, kailangan din po natin ng chilies para maanghang-anghang yung Hunan chicken natin. Chop lang po natin ng maliliit, pati yung garlic. Ayan po. Pagkatapos po ng corn, isunod naman natin yung chilies. Ayan po guys. Igisa lang po natin lahat hanggang sa yung amoy niya ay lalabas yung amoy ng chili. Ayan. Then next is yung sauce. Mix lang po natin guys hanggang sa mag-combine lahat sa vegetables. And next is yung pepper, bell pepper natin. 3 minutes lang po natin lulutuin para hindi siya mag-overcook. Mas masarap. Crispy pa rin yung vegetables natin. And next ay yung chicken. I-mix lang po natin yan hanggang sa mag-coat yung sauce natin. Ayan po guys. Na-mix ko na po lahat. Ayan, in 15 minutes makakaroon na kayo ng masarap na ulam. Pag okay na po lahat, isunod natin yung broccoli. Mga 3 minutes lang po natin ihalo para maging crispy po lahat yung broccoli natin at saka yung bell pepper. Po guys, mix lang po natin hanggang sa mag-combine lahat yung mga ingredients natin ng Hunan chicken. Ayan po, ready to eat na. In 15 minutes, mayroon na kayong masarap na ulam. Ayan guys. Thanks for watching. Please subscribe and like my YouTube channel. Thank you guys.